Hi everyone, welcome back to the vlog. For today's video, subukan nating makabitan ng wireless microphone ang ating GoPro Hero 6. Kaya umorder ako sa Shopee ng Shure wireless microphone. Bali isang receiver at dalawang microphone. 1,476 yung binayaran ko kay Shopee, at medyo matagal yung deliver kasi nga magpapasko, kaya ganun, inabot din ng mga 5 or 7 days. Ito yung Shure wireless microphone. Ang ganda niya kasi meron siyang hard case. May mga cable din siyang kasama, 2 pirasong TRS cable. Yan lang kasi yung gumagana sa kanya. Mayroon din siyang USB cable para pang charge, 2 piraso. Bale, dual yung dulo niya, kaya pwede kang mag-charge ng 2 device sa isang USB cable lang. May kasama din siyang dead cat para sa anti-noise. Meron din siyang kasamang manual, pero parang kulang din yung details doon. Order rin ako sa Shopee ng case at ng GoPro mic adapter. Bali, isa lang yung seller na binalang ko nitong dalawang item na to. 2,300 plus yung GoPro mic adapter na second hand, at 200 plus yung case, kaya inabot siya ng 2,555 pesos. Ito bali yung receiver niya, meron siyang port, yun yung iputi. Diyan mo siya isasaksak yung TRS cable. Subukan natin i-power. Ayan, meron siyang charge. Kapag inopen mo to, yung microphone, iilaw din yung sa receiver. Ibig sabihin nag-connect na silang dalawa. Nung nag-check ako kay Shopee, itong Shure lang yung merong brand, kasi madalas doon puro mga China brand na rebranded lang, at kay mismong Shure seller ko to binili, kaya tiwala naman ako na original talaga na Shure to. Matagal na rin kasing brand ang Shure, lalong lalo na sa mga microphone, kilalang kilala sila. Subukan natin ikabit ngayon yung cable ng mic adapter. Ayan, bali tinanggal ko na yung side cover para ma-expose yung Type-C port ng GoPro, at kinabit ko na rin yung TRS cable papuntang GoPro mic adapter, at yung dulo ay papuntang receiver. Ayan, nakakabit na siya. Ngayon, testingin natin kung okay yung recording niya, kung malakas yung magiging output na sound. Mamaya ipapakita ko yung mic test natin, kung malakas ba siya. Kung order nga pala kayo, medyo matagal yung delivery kasi nga magki-Christmas, kaya expect na abutin ng
5 to 7 days kapag local seller. Yung mic adapter at yung case nga pala China seller siya, kaya medyo matagal talaga, inabot din ng mga 7 or 9 days bago dumating, pero sulit naman, kaya okay na din. Ayan, testingin natin. Pero mukhang okay naman siya kasi wireless mic na siya. Alam ko mga 5 meters yung maximum na layo niya para maabot niya pa din yung receiver. Ilagay ko na lang sa description yung binilan ko ng GoPro mic adapter at nung Shure wireless microphone, para hindi na kayo mahirapan maghanap kung sakaling gusto nyo bumili. Kali ang nagastos ko pala dito is 4,000 mahigit, kasi nasa 2,500 yung GoPro mic adapter plus yung case, and yung Shure wireless mic nasa 1,400 plus, kaya approximately 4,000 yung ating nagastos. Subukan na natin ikabit yung GoPro sa mismong skeleton case at tinanggal ko yung side cover ng GoPro. Ayun nga, para ma-expose yung pasukan natin yung mic adapter sa loob ng case para makita nyo kung ano yung magiging itsura nya. Kapal yung kable ng GoPro mic adapter, kaya okay lang siya na ma-bend. Kaya siguro design siya na makapal ng cable, kasi nga para hindi agad siya masira. Yan, pinasok lang natin sa cold shoe yung receiver ng Shure wireless mic. Medyo maluwag yung clip, kaya nag-i-slide at medyo madulas yung cold shoe, kaya nalalaglag. Pero tingnan natin kung ano yung pwedeng gawin natin paraan dyan para hindi siya malaglag. Ayan yung magiging itsura niya pag nakakabit na lahat. Testingin natin. Recap lang, ito yung bale sunod na pagkakabit niya. Yung GoPro, ikakabit natin yung mic adapter papunta sa GoPro at yung TRS cable papuntang receiver. Napakadali lang at napakasimple. Ang problema na lang ay yung clip na nag-i-slide doon sa cold shoe, kaya isip natin ng paraan. Ito na yung naisip kong paraan para hindi siya mag-slide. Baliktarin natin yung cold shoe sa halip na nasa likod. Lagay natin sa harapan yung nakabukas niya. Medyo masikip yung cold shoe, kaya ganda rin siya. Tapos kabitan natin yung wireless mic receiver. Ayan, napansin nyo, madulas siya, kaya madaling matanggal.
Ang naisip kong paraan is ipulupot dun sa wireless mic quad cord yung TRS cable para hindi siya malaglag. Tingin ko okay na tong gantong setup. Ayusin na lang yung pagkakalagay ng kable. Ayan, ganyan na yung magiging itsura niya. Kaya kahit alog-alogan mo siya, hindi siya matatanggal. Thanks for watching at sana nagustuhan nyo tong video ko. Bye bye. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing. Persistence and obsession, that's how you keep progressing. Hello? Hello, mic test, hello? Hello, mic test. Hello?